Welcome back to another cocktail vlog. So for today guys, gagawa po tayo ng 5 easy, cheap Pinoy cocktails within 5 minutes. So lahat ng gagamitin natin dito guys is mabibili nyo to sa any convenience store sa 7-Eleven. And then, ilalagay ko na lang po sa description below yung recipe and then yung mga ingredients ng mga cocktail na to. Para if you're planning to make this cocktail, i-guide po kayo at alam nyo po yung mga ingredients. So ano pang iniintay nyo? Let's make some cocktails guys. For the first cocktail guys, ang Gin Galaxy or Velocity. 3 ingredients, napakadali lang guys. Ang gagamitin natin is gin or kahit gin bilog, pwede nyo gamitin dito. Lagay natin guys is 2 ounce or 60 ml. Next is Gatorade. And Sprite. So lagyan natin ng yelo. Strain natin sa baso guys. There you go, Gin Velocity. And for the second cocktail guys is and then ito na nga po, for the alcohol gamit tayo dito ng rum. So I think guys pwede kayong gumamit dito ng Tandoy rum. Mura lang siya, 60 ml guys ilagay natin or 2 ounce. Pineapple juice, fresh or powder, pwede na yon. And iced tea guys. So may mga powdered iced tea naman, pwede nyo gamitin yun guys. There you go guys for our second cocktail, ang third cocktail guys is ang Boracay. So sikat na sikat to sa atin guys, lalo sa Boracay kasi na-refreshing nga. So lagay nating alcohol is rum, 60 ml or 2 ounce. Chocolate guys or kahit anong chocolate powder pwede nyo nang gamitin dito. Depende guys kung gaano karami, kayo na bahala. Coffee. Condensed milk guys. And kung gagamit kayo ng chocolate powder guys, i-dissolve nyo muna kasi once na nilagay nyo na yun sa yelo, may hirapan na kayong i-dissolve yung powder. So haluin nyo muna mabuti bago yung lagyan ng yelo guys para hindi namumuo yung mga powder guys. There you go for the third cocktail, ang Boracay. The fourth cocktail guys, ang tinatawag nilang Detroso. So ang alcohol dito guys is gin. 60 ml or 2 ounce. Grape juice. I think guys sa tang, dami yung tang, marami na mga flavored or powdered juice ang tang. Okay na okay yun. Lagyan natin Sprite guys. For the fourth cocktail, Detroso. And then for the fifth or for the last cocktail guys, ang gagawin natin is Pomegrita. Gagamitin natin dito is gin. Gin ulit. Pero kung may tequila kayo, okay din ang tequila dito guys. 60 ml or 2 ounce. Lime juice guys. So sa atin meron ng mga bottled lime juice, pwede yun. So lagay natin is around 25 to 30 ml. Last guys is grape juice. And then for the last guys is lagyan natin ng sweetener or pangpatamis Grenadine Syrup. There you go guys, 5 easy, cheap Pinoy cocktails na pwede nyong gawin sa bahay. So pwede nyo itong gawin by batch, lalo na pag may mga friends kayo na kasama na gusto rin uminom. Napakadali nyo ang gawin guys, and then yung mga recipe nga po is lalagay ko po sa description below. So if you have any request or suggestion po, please pa-comment down below na po para magawa pa po natin sa mga future videos. Thank you for watching. God bless everyone and see you on the next video guys. Cheers!